Maayong buntag mga kapuso! This morning atong makahinabi ang Dynamic Deputy Speaker o Antique Representative Lauren De Garda. Maayong buntag Senator Lauren, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo this morning? Magandang umaga, maayong buntag kaninyong tanan, Attorney Resi sa buong General Santos City, South Cotabato at sa Soc Sargent, isa sa mga pinakamagandang lugar sa Mindanao. Namimiss ko na ang ating mga katutubo, pati na rin ang napakagandang lawa ng Lake Cebu at mga magandang lugar sa inyo. Senator Lauren, lingid sa kaalaman ng karamihan ay marami na rin po kayong mga proyektong nasuportahan dito sa South Cotabato at sa Mindanao. Maaari po ba ninyong mabanggit ang ilan sa mga ito na sa tingin ninyo ay kabilang sa mga mahahalagang accomplishments ninyo bilang isang senador? Meron akong batas nung ako'y senador, yung Micro, Small and Medium Enterprises Law na nagbibigay ng tulong, suporta sa ating maliliit na negosyo. At alam mo, ating mga MSME yan ay 99% ng ating buong ekonomiya, kaya importanteng tulungan. Ano ba ito? Yung mga weavers natin, yung mga artisans, yung mga small businesses na may mga trading store or community stores, importante silang bigyan ng tulong. Kaya naglagay ako ng pondo sa ating Department of Trade and Industry na shared services facilities. Maliban dyan, ang ating pagbibigay din ng pondo sa small business corporation na maaring umutang sa mga maliliit na finance institutions ang mga MSME na galing sa pondo ng Small Business Corporation. Kayo po ngayon ay kasalukuyang Deputy Speaker at Representative ng Antique. Ano po ba ang mga panukalang batas na inyong isinusulong sa Kamara? Meron tayo yung tinatawag na CARES. Ito yung COVID-19 Assistance to Restart Enterprises. Ito'y isang programa ng SB Corp. Gusto kong ipagpatuloy ito dahil nung nagsimula ang pandemya, merong CARES program ang Small Business Corporation. Ngayong 2021, aalamin natin kung nasa budget ito para sa 2022 at gusto kong ipagpatuloy ito. At yung Department of Trade and Industry na National Arts and Crafts Fair, dinala ko dyan ang ating mga tiboli, dinala ko rin sa National Museum. Sila po'y natulungan natin mabigyan ng exposure, marketing din ng kanilang mga produkto bago mag-pandemic sa Mega Mall. Kasama ng mga Antiqueño weavers, ang ating mga weavers at artisans at skilled workers mula sa Soc Sargent. Yan. Ito po yung tinatawag na National Arts and Crafts Fair. Pero syempre po ngayon, sa panahon ng lockdown, ay wala mo ng dikit-dikit na mga arts and crafts fair. Pero sigurado ako, pag na-lift na ang mga lockdown, ipapagpatuloy. In fact, ang gagawin ko, maaring online, di ba? Virtual National Arts and Crafts Fair na gagawin natin para yung kagandahan, gaya ng suot nito, ay mabigyan ng magandang platform para din bumili ang mga tao at magkatrabaho ang mga tao. So ilan lang to sa ating mga inisyatiba bilang senador at bilang author ng batas na MSME, Micro, Small, and Medium Enterprises Law para ang ating pag-ahon sa COVID-19, ang ating pag-recover sa pandemic ay pangkalusugan at pangkabuhayan. Daghang kaayong salamat, Senator Lauren, sa pagbahagi po ninyo ng lahat ng mga programa at mga panukalang batas na tunay ngang nakakatulong sa ating mga kapwa Pilipino. Mabuhay po kayo. Ako'y natutuwang tulungan ang ating mga artisans at mga skilled workers and weavers ng ating indigenous peoples groups, lalo na sa Mindanao at sa Region 12, sa Soc Sargent, ang ating mga tiboli, mga balaan, at iba't ibang mga IP groups. Kaya nga, itong matagal na ito, sa aking first term pa as senator, I think according to the National Museum, ito'y beadwork ng ating mga kapatid na balaan. Proud wearer of our indigenous peoples groups skilled work.